so-called tabay sa Bisaya. So punta tayo doon kasi walang kuryente sa amin. At the same time, pagka walang kuryente, wala rin tubig. Yan yung alaga naming aso, si Dagsa. So kasama ko yan kapag pumupunta ako dito. Nakakahinga. So yan, dito tayo sa taas na bahagi. Yan guys, lilipat muna natin siya ng pwesto. So, dito pala yung kapatid ko. Ano siya? Umabol ang putik. Umabol ang putik. Naman ko yun. Saan yung gidala? Saan po yung gidala? Ni Maligan. So, ayan na yung kabayo. Lipat ko lang muna siya ng pwesto para makakain. So ayan guys, dyan na muna yung kabayo pansamantala. So ano lang guys, hindi muna natin siya itatali, hayaan ko muna siya dyan makakain ng mga damo, tapos babalikan natin yan pagkatapos ting maligo. So let's go, iwan muna natin siya dyan, hindi naman siya makakalayo. So ito yung dadaanan natin papuntang Atabay. So ayan guys, bubaba na tayo sa mismong babaan. Ya, dan lu berbanyak uang. Itu balik kan tapi kesan. Gamit na ako upo to. Ara dari siguro. Dara. So yan yung cellphone natin guys at saka power bank. Ilagay natin sa plastic para hindi mabasa. So andito na tayo sa mismong balon. Balon daw to. So maligo na kami.
So ayan guys, tapos na kami maligo with my brother. So kukunin ko na lang yung kabayo. Pasensya na, medyo hinihingal kami kasi hindi madali yung dinadaanan namin. So ayan guys, andito na kami. Ayan. Kanina walang mga laman yan, so nilagyan namin ng tubig. Yan yung dadali namin pa uwing bahay. So ayan, bahay ni Kuya. So let's go, uwi na kami. And tingnan natin kung makapag-video pa tayo kasi ang hirap na mag-video na wala kang cameraman. So ganito kahirap guys. So ganito kami kahirap. Hindi ganito kami kayaman. So yung ending guys, ako yung nagdala ng pinakamalaking bote. Bote. Kasi nadulas yung kapatid kong putik. So let's go. Bulalo kayo, nadigyas, hurot ang tubig.